Hello mga katropa! Naghanap ka ba ng lugar na pagtatayuan ng iyong pangarap na bahay at lupa? Meron akong nakita dito sa San Carlos City, Pangasinan. At dito yan sa may Fairview Subdivision na matatagpuan lang sa Barangay Terectec, San Carlos City, Pangasinan. Ang Fairview Subdivision mga katropa ay may lawak na 4.2 hectares at hindi bahain. Malapit din ito sa bayan ng San Carlos at sa bayan ng Malasiki kaya napakaganda ng location. Ang mga ma-enjoy yung mga amenities dito mga katropa ay merong basketball court, garden, clubhouse at gazebo. Meron din silang swimming pool at children's park na ongoing ang construction kaya talagang ma-enjoy ng bawat family nyo. Napaka-affordable din ng mga price nila mga katropa. Meron sila ditong townhouse at meron din silang single detached at saka duplex na pwedeng kunin pag cash, installment. Pwede pong idaan ito sa Pag-ibig o kaya naman sa bank. At pwede na rin kayo magpa-reserve sa halagang 1,000 pesos sa townhouse at sa single at duplex naman ay 5,000. O diba mga katropa, napakagaan lang sa bulsa. Kaya pangarap mong bahay at lupa, napakadali nang makamit. Dahil dito sa Fairview Subdivision ay tutulungan ka i-process ang iyong mga kailangan para makakuha ka ng bahay at lupa. Dahil alam naman natin na napakasayang tumira sa sarili mong bahay at lupa. Kaya it's-assign na to para kumuha ka. Kaya kung ikaw ay isang OFW, bagong kasal, matagal nang nagre-renta ng bahay o gusto mong mag-invest, ay dito ka na sa Fairview Subdivision. Ito pala ang kanilang townhouse mga katropa. 2 palapag po ito at ready na ito para lipatan. Napakaluwang ng kanilang sala. Meron itong lababo, may isang CR at laundry area. Sa kanilang second floor naman ay mayroong 3 kwarto. Ang isa dito ang kanilang master bedroom at may veranda. At meron ding isang CR dito sa taas mga katropa. Napakaganda ng kanilang townhouse mga katropa, lalo na tong corner house. Talagang napakadaming puno dito kaya hindi ka dito maiinitan masyado. At napakaganda rin ng view nito mga katropa at tiyak na magugustuhan ng iyong buong pamilya. At yung mga bata, ang sarap dito maglaro, magtakbuhan dahil meron ding mga playground. Nakaka-relax manirahan dito mga katropa dahil peaceful ang lugar. Dito sa area naman na to mga katropa, dito naman tinatayo ang single detached at duplex. Napakaganda dito dahil mayroong 140 square meters na floor area at 100 square meters lot area. Merong 4 na bedrooms at 2 ding bathrooms. Kaya katropa, kung interesado kang bumili ng iyong pangarap na bahay at lupa, dito ka na sa Fairview Subdivision dito sa may Terectec, San Carlos City, Pangasinan. Pwede kang mag-message sa kanilang Facebook page na Fairview Subdivision o kaya naman pwede mo akong i-message at tutulungan kita at sasamahan kita mag-avail dito ng house and lot upang makakuha ka rin ng discount. Basta like, follow, and share na rin. Maraming salamat! This is Darren Kagiwa Vlog na nagsasabing kahit anong pait ng buhay, always remember, God is good all the time. Yaminess!